ilalagay naman na natin tong nabili natin sa Lazada na mini driving light bracket, stainless. I think mga nasa 150 pesos lang to nung nabili. So kakabit natin siya dun sa ating front fender o front panel, ewan ko. Alright, so ito na. Ito yung ating front fender dito sa ating Honda Click 125. So, para mailagay ito, kailangan nating tanggalin itong dalawang tornilyo na yan. Yung kung nakikita sa ano. Yan, that one. Kasi doon natin siya ilalagay. Nakaganyan siya. Ganyan siya. So, gawin natin. Alright, so ganyan yung magiging forma niya dyan. Ngayon, ipapwesto naman natin yung mini driving light natin. Ayan. So, ganito yung magiging forma ng ating mini driving light. Ito yung pinaka-bracket nya. Ito yung nut na gagamitin natin. Gamit kayo ng 12. Ganito ang itsura nya. Nakapaside siyang ganyan. Yan. Nakapahiga siya. Kasi kung hindi siya nakapahiga, tatama siya dun sa fender. So, ilang beses ko nang sinubukan yan. Yan yung magiging itsura niya. Sinubukan ko na lahat ng pwesto. Yan yung pinaka nag-fit sa kanya. So, kung maglalagay ka ng mini driving light, ganyan ang pwesto niya. So, ito mga katribo, ganito magiging itsura niya kapag isasalpak na natin siya dito sa front panel. Ayan, ganyan. Ayan na magiging assembly ng mini driving light natin. So, assemble nyo muna siya dahil mahihirapan na kayong kabit ng isang tornilyo na yan na siya. Ayan na. Ito ba? So, dapat naka-assemble na muna siya bago nyo ikabit yung mini driving light. Pero huwag nyo muna siyang masyadong higpitan para maipwesto nyo siya ng maayos mamaya kapag tatestingin nyo na. Alright, so update lang mga katribo. Ito, andito na siya. So, i-fix na natin siya dyan, pero hindi pa fix yung mga ano yan, higpit. Ang nakapix na higpit dyan is ito at saka yung doon sa dulo na yan. Pero yung dito sa mismo mini driving light na to, yung dalawang nut na yan, hindi pa. Tayo mag-adjust mamaya kung ano ba yung pinakamagandang pwesto para sa kanila. Almost done na rin, malapit na tayo matapos. So ito, bali ayusin lang natin yung mga wirings dito sa part nito kasi ito naka-specify ito dun sa may crash guard natin, itong haba na to. So ayusin lang natin ito, tsaka yung isa ito. So ayusin natin, tapos ipipix natin yung mga bagay-bagay dito. Alright, so ito na. Okay, so naayos na natin yung mga wirings niya. May ikating wire, yun yung papunta sa mini driving light para hindi masyadong nakarawit. Tapos yun, ayos na rin natin yung relay. Ayan, ito yung relay nya, dalawa. Ito yung sa headlight. Yan, okay na. Ito yung sa ground. Ito, ibabalik na natin yung panel natin dito sa ating motor. Tapos ilalagay na rin natin yung mga connections ng ating mini driving light. Ayan, okay na. Pasok natin. Pasok na natin. Ayan, nabalik na natin. So, naibalik na natin lahat ng connections natin dyan. Mini driving light, tapos yung pinaka-headlight. So, susubukan naman natin ngayon. Goods. Mini driving. Goods. Yung pagbabalik nito medyo mahirap ngayon. Hindi ko alam kung paano ibalik. Alright mga katripo, so para mailagay ito, ayan, sa assurance sila ilagay na natin. Kailangan mo siyang pukpukin. Ayan, kailangan mo siyang pukpukin. Subukan natin kung magagawa natin yan. Try natin kung magagawa natin yung pukpukin. So as you can see, ayan, nakabuka pa siya. Ayan, buka pa. So
Subukan natin pukpukin. Ayan. So nakafix na ulit. Ayan. Tipok-pok to, ayos, tipok-pok. So pero mag-ingat pa rin kayo kasi ito malambot sa part na to. Ito yung medyo ingatan nyo. Pero dito sa mga baba na to, part na to, okay na din dyan. Ayan yung naputol na tornilyo na natin, oh. Nakakainis. So ayan, gabit na natin. Tingnan natin kung sumasayad. Ayan, kung hindi naman sumasayad yung mini driving light natin. Ayan, to the right, hindi naman. To the left, hindi rin naman. So ipupwesto na lang natin siya mamaya. Ito yung pwesto na maganda para sa kanya kasi hindi pa natin napupwesto yun. Let's go! So ibabalik na natin yung mga tornilyo na pinaklas natin. Nawala yung isang tornilyo natin dito. Ano siya? Ewan ko kung saan na nakapunta. Kailangan natin i-secure yung mga ibang wires dito kasi baka tumama. Anong kung paano ko i-secure yan dyan. Alright, so as you can see, nagtagumpay naman yung plano nating pag-modify dito sa contact link natin. Kakabit ng mini driving light dito at bracket. Ngayon naman, ipapwesto natin siya dun sa pinakamagandang pwesto na pwede natin gawin sa kanya. Alright, alright. So ito na yung pwesto niya. Sa high. Ayan, pantay na pantay. Sa low. Ayan. Yung high niya, nandun sa taas ng headlight natin. So yan yung headlight natin. Ito yung high, yung white. Ito naman yung low. So, nakikita nyo nasa below siya ng headlight. Siya, pero baka nakakasilaw. Kaya yan ang ginawa ko. Alright, so ikakapit na natin itong pinaka-last piece dito. Ayan. Kaso lang, medyo magalaw. Sobrang vibrate siguro, hindi ko alam kung magalaw pa rin or hindi ko alam. Sana huwag masyadong magalaw para goods na goods tayo. Kakabit ko lang to, then yun, okay na. Ayan. So tapos na yung project natin for today's video. Ayan. So nakabit na natin yung mini driving light and testingin natin kung gumagana. High, low, mini driving light high, mini driving light low. Alright, gumagana. So ayun mga katribo, akala ko kanina medyo mahirap siyang tanggalin kasi based dun sa mga napapanood ko is medyo nahihirapan silang tanggalin tong, pero kasi nagawa naman natin ng ayos sa tulong ng mga napapanood natin sa video. Ayun, salamat sa panonood. Sana nakatulong tong tutorial video na to. Actually hindi nga to tutorial eh, parang binidyohan ko lang yung pag-aalis ko, pero actually hindi ko naman talaga dapat i-vlog kasi ang gusto ko dapat vlog na susunod after ng pagpapa-tune natin sa kanya is yung mismong endurance na, pero hindi, ito na muna. So thank you for watching. Kung nakabot ka man sa part na ito ng video ko, napakasolito ko. So like, share, subscribe. See you sa endurance. Kita-kits tayo doon. Push.